Breaking news, ilang araw pagkatapos atakehin ng Moscow, may galit na mensahe ang Russia sa Amerika. Pinaalala ng Russia sa Amerika kung tumulong si Vladimir Putin noong September 11, 2001 attack. Pero sinira ito ng Amerika ayon kay Russian envoy Anatoly Antonov. Sinabi ng Russian envoy na si Anatoly Antonov na ang magkasanib na pagsisikap sa paglaban sa mga banta ng non-state ang pinakamahalaga sa bilateral relations. Binuwag ng Amerika ang kooperasyong kontra-terorismo nito sa Moscow, sinabi ni Russian Ambassador Anatoly Antonov sa Washington, D.C. Idinagdag ng diplomat na ang magkasanib na gawain sa larangang ito ay kabilang sa mga pangunahing aspeto ng pakikipagtulungan sa pagitan ng Russia at Amerika. Ang pahayag ng opisyal ay sinabi ilang sandali. Matapos isagawa ng ilang armadong kalalakihan ang isa sa deadliest attack ng terorista sa modernong kasaysayan ng Russia na nagkaroon ng shooting spree sa Crocus City Concert Hall sa labas lamang ng Moscow noong biyernes ng gabi. Ayon sa pinakahuling bilang, ang pagsalakay ay kumitil sa buhay ng hindi bababa sa isang daan at tatlumpu na katao at marami din ang sugatan. Sa artikulo nito noong linggo, ayon kay Antonov na nagsasabing, Palagi kong ipinaalala sa mga Amerikano na ang ating Pangulo Vladimir Putin ang unang nag-abot ng kamay sa mga Amerikano at nagpahayag ng kahandaang magbigay ng tulong noong 2001 na tumutukoy sa pag-atake ng mga terorista noong September 11. Binanggit niya na ang ilang bagay sa kooperasyong ito ay nagtagumpay at lahat ng ito ay nawasak ngayon ng hindi natin kasalanan. Noong March 7, nagkaroon ng alert. Sinabi ng Embahada ng Amerika na ito ay sinusubaybayan ang mga ulat na ang mga ekstremista ay may napipintong plano na targetin ang malalaking pagtitipon sa Moscow at kasama na dito ang mga concerts. Nanawagan ng Embahada sa mga Amerikano na manatiling alerto at monitor ang lokal na media para sa mga update. Sa pakikipag-usap sa mga mamamahayag ilang oras, Matapos sa lakayin ng mga terorista, ang lugar ng konserto sa Moscow, itinuro ng tagapagsalita ng White House National Security Council na si John Kirby na ang babala noong unang bahagi ng buwang ito ay hindi kaugnay sa partikular na pag-atake na ito. I'm not aware of any advance knowledge that we had of this, ayon sa opisyal. Nabulabog ang payapang araw ng mga taga-Syria noong ikalabing pito ng Marso Matapos ilunsad ng Israel ang kanilang misiles sa bansa mula sa Golan Heights, sinubukang pigilan ng mga air defense ng Syria ang paparating na missiles ngunit huli na ang lahat. Base sa pag-uulat ng mga news agency na kontrolado ng Syria, tinamaan ang ilang rehiyon sa Southern Syria dahilan upang mapinsala at masugatan ang ilang mga sundalo at personel ng pwersa militar ng Syria pahayag ng Syrian Observatory for Human Rights, tinamaan ng missiles ng Israel ang mga tanggulan ng armas na ginagamit ng militar ng Syria at Hezbollah sa bundok ng Kalamun. May mga natagpuan ding armadong batalyon sa kabilang bahagi ng bundok at maging sila ay tinamaan ng pagsabog ng missiles dahilan upang sumiklab ang sunog. Samantala, nagbahagi naman ng pagsuporta ang Iran sa pagpapaunlad ng depensa ng Syria laban sa United States at Israel. Babala ng defense minister ng Iran, kung maglulunsad muli ng mga pag-atake ang United States at Israel sa Syria, mas lalo lang titindi ang sitwasyon sa rehiyon. Sakaling mangyari ito, imposible nang makontrol ang patuloy na pagtaas ng tensyon. Hinihinalang inatake ng Houthi rebels ang mga barkong nakaangkla malapit sa Gulf of Aden noong ikalabing pito ng Marso. Kumalat ang spekulasyon matapos makita ng isa sa mga crew ng United Kingdom Maritime Trade Operations Center ang pagsabog malapit sa Gulf of Aden. Sa kabila ng pagsabog, walang naitalang pinsala ang barko. Wala ring nasugatan sa mga sakay nito. Habang tumataas ang tensyon sa Gulf of Aden, sinamantala ito ng militar ng United States. Inatake at winasak nila ang limang drone boats at isang aerial drone na gagamitin sana ng grupong Houthi. Paniniwala ng militar ng United States, ang mga armas na ito ay maaaring makapinsala ng mga kalapit na merchant ships at U.S. Navy ships. Kaya naman bago pa man ito atakihin, nauna nang umatake ang United States. Bukod sa mga nabanggit, isa pang drone ang muling napabagsak ng militar ng U.S., habang ang isa naman ay nag-crash sa gitna ng paglipad nito hayag ni Muhammad Ali al-Houthi miyembro ng Supreme Political Council ng Yemen hindi nila palalampasin ang ginawang pag-atake ng United States sa mga armas at drones ng Houthi anya walang lugar ng United States sa Yemen at hindi sila karapat dapat na makaranas ng mainit na pagtanggap sa bansa sa oras na maligaw ang United States sa Yemen sa halip na makukulay na bulaklak rumaragas ang drones missiles at putok ng baril ang kanilang ihahain. Binatikos din ni Al-Huthi ang pamahalaan ng Israel dahil sa pang-aabusong ginagawa nito sa mga sibilya ng Gaza. Dahilan upang patuloy na bumaba ang bilang ng mga sumusuporta sa Israel sa buong mundo. Banta ni Al-Huthi, kung patuloy na babatikusin ng international community ang Israel, mababansagang silang pariah at imposible ng makabangon muli. Dahil sa pag-ataking pinamunuan ng Israel sa lungsod ng Deir el-Bala, labing dalawa sa inosenteng civilian na kinabibilangan ng mga kabataan at kababaihan ang namatay. Pinatunayan ito ng mga saksi at mas pinagtibay ng video footage. Matapos matuklasang may kahina-hinalang lumilipad sa himpapawid malapit sa karagatan sa northern city ng Acre, agad itong winasak ng Israel Defense Forces. Sa kabilang banda, isa sa mga sundalo ng IDF ang nasugatan dahil sa hidwa ang naganap sa Central Gaza noong March 16. Ayon sa ulat ng WAFA News Agency, nagsagawa ng operasyong pagsalakay ang mga sundalo ng Israel sa West Bank at ikinulong ang labing apat na Palestinong kalalakihan. Noong March 16 sa lungsod ng Tel Aviv, ang grupo ng mga nagpoprotesta laban sa gobyerno ay nagpasimula ng sunog at nakipagbuno sa pulisya. Nagpaulan ng mga pulis ng water cannon sa mga nagpoprotesta na sabay-sabay na sumisigaw habang hawak ang mga karatula na kanila namang binabandera sa ere. Sumisigaw ang mga nagpoprotesta para sa kalayaan ng mga kababayan nila. Sumama na rin sa weekly rally ang mga ambassadors ng Germany at France sa lungsod ng Tel Aviv upang isigaw at isulong ang kalayaan ng mga bihag. Pinaalala ng mga protestante kung gaano nakatagal na nakakulong ang mga bihag at hindi na biro ang isang daan at anim na isang araw na pagkakakulong ng mga bihag. Pahayag ng ambasador ng Germany na si Stephen Seibert sa Israel, nakakadismayang malaman na hanggang ngayon tatlong buwan mahigit na ang nakararaan, pero patuloy pa rin nilang ipinapaalala at isinusulong sa buong mundo ang kalayaan ng mga bihag na nakalimutan na ng lahat. Muling nagparamdam sa mundo ng digmaan ng Ukraine matapos ilunsad ng bansa ang kanilang mga drones sa tulay ng Crimea at airport ng Moscow. Dahil dito, kinailangang i-close pansamantala ang tulay ng Crimea at pinatigil naman ang mga flights sa airport ng Moscow. Bilang tugon, pinatumba ng Russia ang limang drones ng Ukraine na bumagsak malapit sa airport ng Moscow. Payo ng defense minister ng Russia na si Sergey Shoigu sa Black Sea Navy mas mabuti kung magkakaroon sila ng regular na ensayo araw-araw upang palakasin ang kanilang puwersa militar para makipagtunggali sa mga air defense at unmanned boat attacks dagdag pa ni Shoigu mas mabuti kung sisiguruhin ng Black Sea Navy na ligtas ang mga kampo nila sa bawat lokasyon dahil dito nagutos si Shoigu na magdagdag ng mga powerful machine guns sa kanika nilang barko upang maging handa sa mga posibleng drone attacks ng kalaban. Upang maisakatuparan ng operasyon, nakipagkita si Shoigu sa mga opisyalis ng Navy, pinuno ng Russian Navy at dating pinuno ng Black Sea Fleet noong ikalabing pito ng Marso. Tahasang ipinahayag ng grupong tumutuligsa sa pamahalaan ng Russia ang pagsalakay nila sa nayon ng Gorkovsky sa Belgorod, Russia. Ang grupong ito ay kinilalang Siberian Battalion kasama sa operasyon ng grupo ang mga voluntario galing sa Chechen Republic of Ichkeria. Tagumpay na nasakop ng Siberian Battalion at ng mga voluntario ang ilan sa mga local government building sa rehiyon. Ayon sa pahayag ng Siberian Battalion hindi sila sang-ayon sa pamumuno ng presidente ng Russia na si Putin dahil isa siyang diktador at maituturing na kriminal. Pinatakas na ng Siberian Battalion ang mga mamamayang nakatira sa lungsod ng Belgorod at Kursk bago sila sumalakay. Ang hidwaang hatid ng Russia ay nagpatuloy matapos nilang mapabagsak ang 36 na Ukrainian drones sa loob lamang ng buong magdamag. Ayon sa mayor ng Moscow na si Sergei Sobyanin, walang naitalang pinsala sa mga pasilidad o nasugatang tao sa rehiyon. Kasunod nito ang pagbagsak ng dalawa pang drones ng Ukraine matapos atakihin ng militar ng Russia at mapabagsak sa mga rehiyon ng Kaluga at Yaroslavl. Dahil sa mga sunod-sunod na paglunsad ng mga drone strikes ng Russia at Ukraine, Isang sunog ang namataan sa pabrika ng oil refinery sa Slavyansk on Kuban. Ito na ang pang-anim na beses na pag-atake ng Russian oil facility sa loob lang ng isang linggo. Isa itong sinyalis ng umuusbong na kapangyarihan ng Ukraine. Kaya nagpasalamat si President Zelensky sa hukbong militar ng bansa, security service at direktor ng intelehensya sa pagpapaunlad ng mga kakayahan ng drones ng Ukraine. Kabilang na ang mga long range capabilities nito. Nagpasalamat din si Zelensky sa defense industry ng Ukraine bilang parte ng paggawa ng mga drones. Dagdag pa ni President Volodymyr Zelensky ng Ukraine, sa loob ng maikling panahon, nadiskubre na ng Ukraine ang kahinaan ng militar ng Russia at maari nilang gamitin ang sariling armas at kagamitan ng Russia laban sa kanila. Pinakiusapan ng Prime Minister ng Poland na si Donald Tusk ang Kongreso ng United States na kumilos upang tugunan ang mga ayuda ng mga mamamayan ng Ukraine. Pinaalala ni Tusk ang pagkamatay ng 21 katao sa Odessa matapos sa lakayin ng Russia gamit ang mga missiles. Pahayag ni Tusk kay U.S. House Speaker Mike Johnson, hindi pa ba sapat ang bilang ng mga taong namatay para tumulong ang United States sa mga pangangailangan ng Ukraine? ilang sibilyan pa ba ang mababawian ng buhay bago sila tulungan? Dahil sa pagkamatay ng Russian lawyer at Kremlin critic na si Alexei Navalny, maraming voluntario ang nagdalamhati at nais gumanti sa kinahantungan ni Navalny. Sumama sila sa protesta sa Russia at tinawag nila itong Noon Against Putin. Napagkasunduan ng mga protestanting magkita-kita sa voting places pagpatak ng alas 12 upang bumoto sa pagpapatalsik kay Putin. Sa loob ng dalawang araw, tumaas ang bilang ng mga nagpoprotesta. Ang ilan sa mga protestante ay naging brutal. Sinunog nila ang mga voting booths at naglagay ng mga liquid dye na pangkulay sa mga ballot boxes. May mga pumila sa labas ng mga voting places sa Armenia at Tbilisi, Georgia upang doon magprotesta. May isang insidente pa ang namataan sa Moldova isa sa mga protestante ay nagbato ng petrol bomb sa Russian Embassy habang sinisigaw ang mga panawagan at panunuligsa sa mga pamamahala ni Putin sa bansa. Sa kabilang banda, ang mga Coast Guard ng Taiwan naman ang umaksyon. Inabisuhan nila ang mga Coast Guard ng China na umalis sa opisyal na teritoryo ng Taiwan sa karagatan. Dalawang magkasunod na araw itong ginawa ng Coast Guard ng China simula noong March 16. Nakuhaan ng video ang pagpapaalis ng Coast Guard ng Taiwan sa dalawang barko ng China na nakaangkla sa isla ng Kinmen ng Taiwan. Matapos tignang mabuti, apat na Chinese Coast Guard pala ang nakapaligid sa isla ng Taiwan ng Kinmen. Ayon sa Coast Guard ng Taiwan, nakakaistorbo sa mga operasyon sa karagatan ang ginagawa ng mga Coast Guard ng China. Pagbabanta ng Taiwan, kung ayaw nilang umabot sa sukdulan ng insidente, umatras na sila ngayon pa lang hindi agad umalis ang coast guard ng China lumipas ang isang oras bago sila tuluyang umalis sa isla tila isa itong hakbang upang insultuhin ang coast guard ng Taiwan pahayag ng Taiwan ang insidente sa isla ng Kinmen noong March 16 ay hindi isang hakbang ng pagsalakay nais lang hanapin at iligtas ng coast guard ng China ang dalawang chinong namatay habang tumatakas sa mga coast guard ng Taiwan Nagpapatrol ang Coast Guard ng China sa loob ng dalawang araw upang hanapin ang mga mangingisdang namatay sa isla. Kayat sa kabila ng mga pagbabanta ng Taiwan sa apat na barko ng China, hindi nila ito pinakinggan at pinagpatuloy ang operasyon. Panawagan ng pamahalaan ng China, bagamat may tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, mas mahalagang magtulungan silang mahanap ang bangkay ng mga namatay. Pinakinggan ng Taiwan ang kahilingan ng China. Nagpadala sila ng mga bangka at barko, maging ang mga coast guards ng bansa ay ipinadala rin nila. Pinapunta ng Taiwan sa isla ng Kinmen at Matsu ang mga ipinadalang sa sasakyan upang hanapin ang mga namatay na mangingisda. Pinayagan rin nilang maglayag ang coast guards ng China. Ngunit naguluhan ang pamahalaan ng Taiwan sa layunin ng China. Pahayag ng security official ng Taiwan sa Reuters, sa kabila ng tulong na inihatid ng Taiwan sa China, Nagpatuloy pa rin ang panghaharas ng Beijing, China. Dagdag pa niya, wala siyang ideya kung bakit biglang nag-iba ang pakikitungo ng China. Hindi naman nakaapekto sa seguridad ng Taiwan ang nakalilitong aksyon ng China, ngunit naguluhan ng Taiwan sa mensaheng nais iparating ng China. Bilang tugon, humiling pa ng karagdagang Coast Guards ang security official ng Taiwan. Umaksyon ng United States upang tulungan ang pwersa ng Taiwan Nagpadala sila ng pulutong na sundalo mula sa Special Forces upang tulungang palakasin ang sundalo ng Taiwan sa pamamagitan ng pag -e ensayo Sa isla ng Kinmen nakaangkla ang mga ipinadala ng United States. Tinulungan din ng US ang sundalo ng Taiwan na alamin ang mga weakness spot nila. Ayon sa pahayag ng United States sa kanilang military news site na SoFrep Permanenting mananatili ang mga sundalo ng US sa isla ng Kinmen upang masanay ang mga sundalo ng Taiwan, dala ang layuning ihanda sila sa mga hinaharap na banta. Ayon sa ulat ng SOFREP, noon pa man madalas nang bumibisita ang mga personel ng US sa Taiwan. Presensya pa lang ng militar ng US malapit sa Taiwan, kinakainisan na ng China, kinokonsidera pa rin kasi ng China ang isla ng Kinmen bilang teritoryo nila. Nito lamang March 13, binatikos ng spokesperson ng China ang United States sa aksyong ito. Ayon sa kanya, wala naman talagang pakialam ang US sa Taiwan. Ginagamit lang ng US ang Taiwan upang kalabanin at paglaruan ang China.